Chicken curry. 6 pieces. Ay, 8 pieces na. Yeah. Ayan, nandito kami ngayon sa Jollibee. Dito kami magla-lunch ng Jollibee. Ede pa inaus pintane. Ano? Hindi mo sinasabi. Tapos na. Jollibee, Disposable lang ay eh. Joy, chicken, spaghetti. This is mine, spaghetti. Rice Chicken. and chicken. Nalaman mo, King Mall Makay. Ha? King Mall. Rapen. Masarap ba? Take out. Take out. Ano ang pang-count niyo? Na? May take out ako. Kami gusto ko. Alright. Let's go. Okay, guys. Bye. Ay. Sarap. Diyos ko. Sarap-sarap. Kalo mo na yung magugugo. Oh, huwag malaba yun. Tama ka na. Mga pera na Uminip kilala. ko. Uminip ko. Masyasikilala mo. Natitik ko. Gusto ninyo na. Oh. Saan si Papa mo? Diba, manyaman niyo yan. Buris niyo yan. Dapat papamunta kami ka. Di Leslie yung in-order ako. Ama, init-init pa. Oh. Ayan, kakain na naman kami dito. Food trip again. Look. Ayan, pakikita ko sa inyo. Ayan guys. Mag-order ka muna bago umupo. Sing kabig kay pakin. Wow, ba kabig may packet. Okay, this is nice naman. Ah, wow. Nice.
Kilain. Gata. Okay. Ay, nakinuha. Oh. Hindi ko alam kung anong kukunin ko. Wow. So yummy. All yummy. Ito. Kare-kare. This is a kare-kare. Face mask. Face mask. Yes. Wow, meron pa pala dito. Wow, meron pa pala dito. Meron pa palang ano dito. Wow. Ay, sisig. Pagsisig. Bluetooth mode. Yan. Ay, sisiginin naman. Ay, ako. Ay, mo naman pwede. Ay, karakan. Ay, Diyos ko, ditak-ditak mo po. Ako agisan. Ating biringi ka rin. Ali ako. Ano niya yan? Biringi. I need chicken barbecue. Hurricane chicken barbecue. Bisa ka? Oo, hurricane. Sige. Yeah. Chicken barbecue. Okay. Ayan, Philippine style. Eat all you can. This is mine. Malami ni kain ni barbecue. That's it. Ay, ito pala kantang kain. Pintang betis Di laki tang kain. Betis Ito. At naman ito sugat ito ginawa ko. Ilan niya? Makusyo na. Ang sarap eh. Tsaka marakal. Marakal, di ba? Good. Tsaka Pilipino po talaga. Masarap siya. Eat all you can. Kaya Did it 200 talk, yata. Kaya 200 yata about it. Diba mura yan? Kisakit ang chocolate center. Hmm? Ano ba? Na. Mga kay ko kaya kapot eh. Masarap ba? Ayan, tapos na akong kumain. Guys, tignan nyo. Ito yung aking yan. Almost finished. Konti na lang. Nice. Ayan, tapos na kaming kumain. Ayan po. Ayan guys, tapos na kaming kumain. Nabusog na naman ako. Masarap siya. Masarap. Masarap dito. Ano kasi pangalan nito? Bariotic. Yung Bariotic Restaurant. Nice. Bye! See you later. Another food trip. Okay.